Ayun, Carmen Rosales na naman tayo mga kagamba. Ayan si Gabina, oh. Si Roque. Ayan, kumuha na naman mga kagamba. Shout out sa taga Carmen na Rosales sa Villasis. Ayan, shout out mo yung mga tropa mo dyan. Shout out mga tropa. Part 2 na tayo. Shout out ka dyan, sir. Shout out mo. Shoutout po dyan kanila kay Spider Dog, Kadagit. Yun. Mga idol, sana abangan nyo yung ano ko, yung channel ko, Bukse TV. Ayun, mag-vlog ka rin, sir. Ayun, mga kagamba. Abangan natin yung channel ni sir. Mag-vlog din siya. Kasal din gumaling si sir. Oo, sana gumaling ka kaagad, sir. Medyo may karamdaman si sir, pero sana nga mabilis siyang gumaling. Thank you. Sir, shoutout mo yung mga kasama mo sa ibang bansa. Mga taga-Qatar. Oo, mapapanood tayo niyan. Ano lang dyan. Ingat lang Ganyan kayo mo yung lagi dyan. Christmas mo, sir, para Ingat lang kayo lagi dyan. Yan. Okay, saka kita-kits na lang tayo ulit dito sa Pinas. Yun, okay. Thank you, sir. Dito ito sa Dasmariñas, Cavite, mga kagamba. Okay, thank you, sir. Thank you. Thank you, Tay. Mga kagamba, magandang araw ulit. Yung mga nag-request ng shipping dyan mga kagamba, wala, hindi pwede. 10 days delayed lahat ng mga shipping na kinausap ko mga kagamba. So, ang sabi nila dati maluwag, pwede, ilang araw lang tinatanggap nila. Pero ngayon, inaabot ng 10 araw, Ilocos Sur lang, nag-inquire ako. 6 to 10 days daw ang Ilocos Sur. So, lalo na sa Bisaya, baka abutin ng kalahating buwan. O hindi lang. So, wala tayong mapapala mga kagamba. Patay lahat ang gagamba pag pinadala natin. So, test lang muna tayo hanggat wala pang shipping. Manatili muna tayo kung alin na yung available natin dyan. Yun lang muna pagtyaga natin mga kagamba. Tapos, yung mga malalapit dito, Metro Manila, yung mga seleksyon natin, pag Metro Manila wala nang shipping, pero pag labas Metro Manila mayroon na yun mga kagamba. Pagka malayo masyado, kasi minsan kahit Metro Manila isang oras din yung biyahe nandun sa lugar. Dito ako sa parting Taguig, yung iba nasa parting dulo ng Caloocan, sa kalating oras din pag minutor yun mga kagamba. Ayun, hindi naman matatawaran yung quality ng gagamba natin mga kagamba, yung mga sinasabi kong seleksyon. Sa patunay nga, yung mga tinanggal kong maliliit, andito pa. Hindi ko pa nabibinta. Nabinta ko lang yung mga seleksyon. So, ang mangyayari dun sa mga maliliit na yun, naalagaan ko ulit yun. Kaya ganun na lang ang presyo ng akin. Pero mababa pa rin yun, 7 pesos isang piraso. Mababa pa rin yun mga kagamba. Kanya lang si pre-bultuhan, isang kaha, 700 yung isang kaha. O ay saan ka pa, kaysa ba naman na mag-aantay ka ng mga ginseng kung ano-ano, napakamahal. May nag-inquire dyan isa, 30 daw ang TM ng isang Masbate. Albay daw ang line, hindi ko alam ba't may line pa. Basta Masbate kasi parting Bicol mga kagamba, yan ang tandaan nyo. At saka yung iba dyan na ginagawang ginseng yung Tagalog, huwag yung gagawin yun. Kaya kung gawin yun, pero makasira lang ng pagkatao mo yun yung dadayain mo yung mga buyer mo. Yan pinaghirapan din nila yung pera nila mga kagamba. So, ako pag sinabi kong Tagalog, pag sinabi kong Cebu. Panahon ngayon mga kagamba, wala pang parting South na kagamba, puro Tagalog lang tayo, parting Norte, Central Luzon, yan, puro Tagalog lang mga kagamba. Kasi bawal yung shipment yan mga kagamba. So wala pang bus galing ng South, wala pa rin. So shoutout muna kay Daryl Jan de la Peña, si Sherwin de la Peña, Depresed Nico, mga naman to si Cavaliers TV, si Gagamboxing PH, Pagapan Siljan, Gerard Arumin, Kurt Aguilar, Attorney Exotic of Iloilo, Spidey 92, Chim Leon o Chami Leon, Jason Ang, Peter De La Cruz, at saka si Jim Calyaw. So yun mga kamba, shoutout din sa'yo Spider Dog.
So, meron tayong paglalabanin mga kagamba. Ayan yung picture. Matagalog lahat itong mga kagamba. Yung pusa ko, pag naririnig busis ko, ngaw-ngaw ng ngaw-ngaw. Ayan yung unang picture, parehas butchog ha. Ito, parehas butchog itong mga kagamba. Tagalog yan, no? Paborito kong paglabanin talaga butchog. Kasi kitang-kita mo yung saputan nila eh. Ayan. Tignan natin ako magpapakita ng magandang laro to. Puro Tagalog lang muna tayo mga kagamba. Ha? Huwag muna tayo mag-ambisyon ng kung ano-anong gagamba na wala pa naman. Puro tulakan lang ha. Lagyan ko kaya ng yung isa kanina. Yung isang malaking butchog din. Para madali na itong isa na ito. Wala, ayaw eh. Magarap tayo, magarap. Wala. Palitan ko itong kalaban nito mga kagamba. Itong hindi maganda nilaro nito. Oo, papalitan natin. Ako isang mabagsik dito eh. Asan naman yun? Ayun, nakita ko na. Isang mabagsik. Ayan. Bagsik ito mga kagamba. Itong butchog na to. Huwag ka maingay dyan negro ha. Putres ka. Lalo siya nag-iingay mga kagamba pagka nandito ako. Naglalakad ba ako ito isang butchog na brown. Ito dark brown ito ha. Mga kagamba yan o. Busog na busog. May kinain sa kanina. Ayan o. Oh. Kinain niya yung kapwa niya butchog kanina to eh. Ayan. Ang ganda ng background natin. Pusa. Background music. Ayan. Sige. Iyan. Oh. Bumigay siya. Hindi niya nakaya yung lakas nung butchog na isa. Bumigay. Ito, maganda itong butchog na to. Dinadive niya eh. O, tignan mo. Pati siya nalaglag. Dinive niya eh. Makulit ka talaga, negro. Naghanap siya ng asawa mga kagamba. Si negro. So, next fight tayo mga kagamba. Ayan ang picture. Ayan. Next fight tayo. Ayan picture sa niya na pangalawa. Next fight. Payat ito, payat. Ito, tigre ito na good size. Yung malaki siya. Oh. Ito naman, brown. Ayan. Ayan, sige, tignan natin. Ay pa, magaling pa yung maliit na brown. Mas magaling pa. Tinambling-tambling niya yun. Tinambling-tambling yun, nabol. Ba? Bumitaw yung brown. Nakauna itong brown eh. Pero katas yung dibdib ng brown. Wala mga kagamba. Patay ito. Wala na. Uugod-ugod na. Wala na. Wala na. Parehas sila na nauugod. Nadali itong isa kanina eh. Naunahan niya sa likod eh. Kaya lang nagpiga din niya yung yung brown. Oh. Wala na. Makulit ka talaga negro ha. Bitsunin kita eh. Ayan na oh. Wala. Parehas patay mga kagamba oh. So walang panalo dito. Parehas patay. Parehas na nanigas. Ayan, next fight tayo. Ang galing ginawa ng dalawa. Naunahan yung isa sa likod na itim. Inunahan siya ng brown. Magaling yung brown. Dinakma niya kaagad. Sa totoo lang, mas malaki yung itim eh. Yung dark brown. Ito isang dark tsaka isang brown ulit. Ayan o. Ayan o. Tigrihan ito. Yan yan, tigrihan yan. Ayan. Ito brown, itong isa. Pati hulog naman agad. Itong isa brown yan yan. Yan. Medyo mabulto lang konti. Pero parehas sila. Halos parehas sila ng ng galamay. Ayan. Tingnan natin ha. Umarap ka, umarap. Naku. Ayan na. Patay ka. Oh. Oh. Bye. Nagpatihulog. Oh. Ayun. Ang lupit na laban na naman ito. Anak. Nadali ka agad yung itim. Ang bilis nito. Aloko na. Ang galing.
Shoutout muna kay Peter De La Cruz, kay Dave Garcia, si Kenchi Flores, Family Poson, Eros, Christopher, at si JN The Cobra Boys. Yan mga kagamba. Nadali niya kaagad. Ang galing nito. Magaling talaga mga kagamba itong mga Tagalog. So yan mga kagamba, atis-tis lang tayo ulit ko ulit. Tagalog muna gagamba natin mga kagamba. Yung presyo ko na sinasabi ko lagi na presyo kong 700 sa isang kaan seleksyon, reasonable yung mga kagamba. Sa halagang 7 pesos lang gagamba mo. Yun lamang is bultuhan talaga tayo. Pag sumundot ka, ibang usapan, pero pumunta ka na lang dito sa bahay, dito ka na lang sumundot. Kasi hindi ko na maharap pag pumunta ako sa isang area, naiinip ako pag matagal. Gusto ko pag nagkita tayo, kaliwaan ka agad. Bilisan lang. Kasi marami pa tayong kausap mga kagamba. So, yun mga kagamba. Hanggang dito na lang ulit. Abang-abang lang kayo sa mga ipopost ko dyan.